you for the happiest year of my life. Ay, hari lang. Laki na hari mo siya Flora. Pag-isa, di ko lang pag-munit. Raso magigyan ko ano, bildo, di ba nalingin? Okay, kwarto. Pwede dilingin dahil. So, plato ato. Pupunit ko, okay ba? Sila siya, ano, kasi mag-islit. Lingin nga bro. Tinawan. Mag-islit, yung isda. Banana. Ito yung kanay, padako yung si Crispito. Mungkin Ah, ulit, balok ko. Sida-sida, kung sa loob, naunsa na ni. Ako nga, ito. Ano to? Yan, yung ha? Akuha na po si Kwan. Ha? Tikas na rin, pe. Tawag po. Pasayan. Pasyo, mga kaupan. Ito kanon. butuh sila. Ablihat ran. Ako nakakapo na. Nagagalat siya, no? May ito nga lang. So, pagkat niya. Saan pula? Bener, Pres. Pres! Pres. Ano man din? Sigurado. Saan mo dyan?